Ayun na. Kasi marami po tayo nakausap na ganun. At marami hanggang sa ngayon, ang thinking ay magpamiembro lang. And then, hindi nila naintindihan yung halaga nun. May halaga kasi yun eh. Minsan, merong isang umattend church. First time niyang umattend. Agad ang tinanong niya, very impressing yung kanyang tanong. Pastor, sabi niya, very impressive, sabi niya, paano po ba maging membro ng church? At dinatuwa naman ako kasi membership yung kanyang sinasabi. Sabi ko sa kanya, kailangan mong umattend kahit papano sa mga Bible study kasi napakahalaga nun. Nung nadinig niya yung Bible study, medyo parang na-discourage siya. Parang ayaw. So membership lang ang gusto. Yung iba naman ay, Pastor, matagal na ako sa church. Taon na. Bakit hindi pa ako nagiging membro? Sagot ko naman sa kanya, ang membership sa church ay hindi kasi gawa ng tao yan eh. Ang membership sa church ay resulta yan ng habag ng Diyos sa buhay mo pagka nakita talaga yung biyaya at napatunayan na naroon ka na, resulta yung membership. Ang membership, hindi ito isang bagay na dumaan ka sa mga proseso, natapos mo yon, member ka na. Hindi po yun ganon. Kung merong ganong klaseng church o churches, hindi po ganon ang membership. Ang membership, rally natin ang iyong salvation, biyaya ng Diyos, yung ebanghelyo, and then nakita sa buhay mo, merong kang learning talaga, tignan natin yung commitment kung talagang naroon, and so, panahon na magsasabi. No po? Kaya hindi po pwedeng madaliin yon. Okay, here mga kapatid, pag nasa pagiging membro na ay meron pong mga maling pananaw sa pakikitungo sa mga pastor ng iglesia. Katulad ng, halimbawa, sa pari. No po, yung pari, halimbawa, tagapamagitan sa Diyos sa pananalangin. Yan po ay maling pananaw. Ang pastor ay hindi po tagapamagitan. Huwag na huwag niyong iisipin na pag kami pangangailangan kayo, lalapit kayo sa pastor, sasabihin niyo, Pastor, pwede bang isama nyo kami sa prayer? Total, mas malakas ang kapit mo sa Panginoon. May ganun eh. Bakit kailangan na kapag mayroon tayong anumang problema, anumang kabigatan, anumang pangangailangan, eh kailangan alam agad ng pastor. Hindi ganun yun. Exercise nyo yung pananampalataya nyo sa harapan ng Diyos. Kayo mismo, manalangin kayo sa harapan ng Diyos. Kasi kung minsan, nakatingin lang kagad kayo sa tao, pero kayo, hindi muna kayo nag-pray. Diba? So, lapit kayo sa Diyos kasi lahat tayo, meron tayong direktang access sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kaya hindi kailangan ng tagapamagitan kasi si Christ yung tagapamagitan na natin. So, lumapit tayo kay Christ, lalo ko ikaw isang miyembro na. Huwag magkaroon ng anumang thinking na kailangan ilapit sa pastor. Lahat yung mga issue sa buhay nyo, huwag naman ganun. No po, kung hindi, kung laging ganun ang inyong gagawin, wala nang matitira talaga sa ano na yan. Ate Berna. Okay. Meron ding thinking na huwag sasalingin na po ang mga pastor o pinahiran ng Diyos. Don't touch the anointed one. No? Ito yung patungong authoritarismo, authoritarianismo. Sa English, mga kapatid, authoritarian. No? Authoritarian. Authoritarian. Ito yung authoritarian, mga kapatid, parang sa lahat na lang ng bagay, ang pastor kailangan may authority. Hindi ho yun ganon. Sa personal yung buhay, it's up to you paano ka mag-decide sa harapan ng Diyos. No, wag ganon. Pero pag pinag-usapan po ang buhay, kabanalan, pagtuturo yun ng pastor, bahala po kayo mamuhay. Malaya po yun. Pero may mga mahigpit na sitwasyon na kailangan natin ng counsel. Sinabi rin naman ng Biblia, matalino ang mga taong naghahanap ng payo. Huwag balance yun. No po? Kasi may mga talagang challenge eh, sa buhay, challenging eh. Okay. So, iwasan natin na isipin yung pastor ay the anointed one at siya lang yung malapit sa Diyos. Hindi. Pantay-pantay tayo sa harapan ng Diyos. Tandaan nyo po yun, ha? Pantay-pantay tayo sa harapan ng Diyos. Huwag yung iisipin kahit konti, kahit kailan, yung pastor na kahihigit yan. Huwag ganun. Parurusahan tayo ng Diyos dyan. No po? Ikatlo, mga kapatid,
Huwag nyo namang iisipin na ang pastor ay lingkod bayan, gaya lingkod ng iglesia. Si pastor, kaya ka nga binabayaran ng iglesia para gawin mo lahat. Minsan ganon. Diba? Pastor, pakiayos mo naman yung bill namin ng ano, ng kuryente. Kasi masyadong lumaki. Oh, nakaranas ako ng ganon. Tinawagan ako, pastor, pwede bang pakiayos yung bill namin ng ano? Wala. Natawa ako. Malumalaki yung ministry ko ah. Totoo yan, nakaranas ako. Pero wala naman na dito yun. Mga hindi naiintindihan yung takbo ng ano, iglesia eh. Diba? Huwag niyong iisipin na, pastor, nalinis niyo na ba yung iglesia? may mga ganong churches na yung pastor ay tagalinis nila. Tara ba uwi mo lahat yan, pastor? Kasi pastor ka eh. Huwag naman ganon, mga kapatid. Kasi hindi yun ang tungkulin ng pastor. Mananagot naman tayo sa harapan ng Diyos. Kung iniisip natin yung pastor ay parang, di ba, janitor. Di ba, lahat. Eh, ang totoo, ang pastor, para siyang doktor. Pastor, may sakit ako. May sakit yung anak ko, dalawin niyo po. Parang, para siyang doktor. Di ba? Ang pastor ay si Porturero din. Pastor, lilibing na po yung ano. Hindi, totoo yun. Ah, sige po, pupunta ako. Para din siyang kamadrona, manganganak na po ang asawa ko, pastor. Pwede bang ipag-pray? Pwede. Punta tayo doon, pastor. Lahat, di ba? O ano pa? Pastor, naghihingalo na yung lola namin. Ano pagpe-pray? Eto, matindi. 95 na, buhay. Ha? 95 na! So, mga ganun. Pero yun ay tungkulin din talaga ng pastor. Kasi kasama talaga yan sa mga buhay iglesia, mga kahirapan, mga problema. Talagang nandun naman ang pastor. May birthday, pastor, punta ka. Di ba? So, eh ako naman ho, talaga aminado ako. Noon, hindi ako ano nang pupunta sa mga birthday-birthday kasi mas gusto ko sa bahay lang eh. Pero pupunta ako doon sa birthday, halimbawa, sa ngayon, syempre, sharing ng gospel, opportunity yun eh, para sa family. So, ngayon, ayaw mo't sa gusto, kailangan mong gawin yon para sa Panginoon at sa kaluluwa. Yun yung amen. Pero para makatipid kayo, huwag nyo naimbitahin yung pastor. Pwede rin. Nasa sa inyo po yun. Pero, ang pastor, mga kapatid, ay hindi po siya lingkod bayan na lahat pagagawa natin. Linya lang tayo sa ministry of the word. Mga bagay na pwedeng ibahagi sa ministry, sa salita ng Diyos. Okay, tandaan, ang pastor ay tinawag ng Diyos para sa kanyang iglesia na may kapwa, otoridad, dignidad sa pamamagitan o pananagutan na dapat pahalagahan ng lahat. Ito po ay may pananagutan ng pastor sa iglesia at sa bawat isa na ito po ay dapat pahalagahan din. So, yan po ang ating makikitang aral dito. Paano natin papahalagahan ngayon yon? No po, tandaan nyo, mag-level lang tayo sa harapan ng Diyos. No po, wala sa ating nakakahigit. Pero, dahil po dun sa office, kung saan yung pastor ay tinawag ng Diyos para doon siya maglingkod, according po dito sa Hebrew 13:17, ganito po ang pagkasabi, nandiyan na sa outline. Sumunod kayo at pasakop sa mga namumuno sa inyo, sapagkat sila'y matamang nagbabantay alang-alang sa inyong mga kaluluwa bilang mga mananagot. Hayaang gampanan nila ito ng may kagalakan at hindi ng may hapis, sapagkat kung ganito'y hindi ito magiging kapakipakinabang sa inyo. Ayan po yon. Okay. Kailangan po ang una ay pagkilala sa kanilang otoridad. Sumunod at pasakop sa mga namumuno sa inyo. Ang pastor, mga kapatid, ay merong otoridad na ipatupad ang salita ng Diyos. Ito po ang ating gawin kasi ito po yung ayon sa kalooban ng Panginoon. Ibig sabihin, nagtuturo, command from the scripture, maliwanag po yon. Kahit saan nyo tignan na institusyon, laging may leader. Tama? Sa family, may leader, tama? Na merong nanay, tatay, pero ang pinaka-leader sa family, sino? Sigurado kayong tatay?
Pag tinanong yung tatay, sasabihin nila si Commander, sino tinutukoy? O, sino ngayon ang head? Sino ngayon ang nasusunod? Ha, sino? Nanay ba o tatay? Kasi pag tinanong yung tatay, si Commander eh. Di ba? Sino ang Commander? Tapos, yung kinukomand, under. Tama? So, pero yun po ay sa usapin lang ng mundo. Ang totoo, ang tatay ang head of the family, nasa kanya yung authority. Ang pattern nun, kung paanong si Christ yung head of the church, gayon din naman, ang mga ama ng tahanan is the head of the family. So, yung mismong pattern nun, yung authority nun ay kay Christ nakaayon. Kaya sa church, mga kapatid, meron pong leader din. Yun ay ang mga pastor, leader. Pero, kaklaro ko sa inyo, ang pastor ay hindi po kahit kailan pwedeng sabihing head pastor. Huwag. Kasi po ang head ng church, si Christ. Yung title na head na yon, hindi yun para sa tao, ha? Sa Panginoon lang yun kay Christ, because Christ is the head of the church and He is the cornerstone of the church. So yung pastor, mga kapatid, servant yun eh, ng Panginoon. Diba? At siya ay magsisilbi sa iglesia. Okay, so ito, ano ang tungkulin ng mga miyembro? Bilang pagkilala sa otoridad ng pastor, naroon po dapat yung sumunod, pagsunod, panatilihin at tuparin ang kanilang turo at payo na kumbinsido sa ating mga puso at buhay. Verse 7, nakita nila yung buhay ng pastor kung paano nagpasakop sa salita ng Diyos at yun yung kanilang maging mabuting halimbawa, na magpasakop sila sa salita ng Diyos. Ang totoo, ang pagsunod sa otoridad ng salita ng Diyos sa aral ng pastor ay pagsunod sa Diyos. Get it? Kung sumusunod tayo sa salita ng Diyos, ayon po doon sa itinuro ng pastor, yun po ay pagsunod natin sa Diyos. Next, yung pagsunod na dapat meron pong pagpapasakop, submission. Pwede bang sumunod ng walang submission? Pwede ba? Pwede, hindi? Pwede. Tingnan nyo, ah, example, ah. May mga anak, pag inutusan nyo, naman kasi, sumusunod. Pero nagsasubmit ba? Hindi, di ba? So, pwede. Pwedeng ganito. Kaya lang naman ako umaattend eh. Dahil member ako. Pero yan, si pastor. Di ba? Oh, sumusunod. Pwede. Nagpapasakop? Hindi. Meron ganon. Di ba? So, ang inihiling ng salita ng Diyos, hindi ng pastor, yung submission, yung obedience with submission. Magkasama po yun. Di sila pwede maghiwalay. Yung ginagawa natin na yan, mga kapatid, ito ay bilang akto natin, paggawa natin sa harapan ng Diyos. Kasi yun ay command galing sa Panginoon. So, aktibong patuloy na italaga ang sarili sa kanilang mga pangangasiwa at pangunguna. Hindi na ako makapagsulat dito kasi medyo may ano eh. Pero ang church, nag-appoint ang Diyos sa pamamagitan ng banal na espiritu ng leader. Appointment yon, divine appointment yon. Ang lahat ng mga tatawagin ng Diyos, halimbawa sa area ng Novaliches, sa area ng Bulacan, kung kayo sa Sumandig, sa Kalumpit, saan mang area, magtatayo ang Diyos ng iglesia doon, ng church. Tatawag siya ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng mga Bible study. Pag sila'y nakakilala talaga sa Panginoon, magkakaroon doon ng isang church. Yung church na yon, mga mananampalataya, at doon sila mag-church na. Doon sila magpapasakop. Yun ay arrangement yon ng Panginoon. Yun ay divine arrangement ng Diyos. Para yung mga tao ay maiayos. Nakita nyo, maging yung pag-aayos na yon, yung physical arrangement na yon, galing yon sa Diyos. Kaya kung ikaw halimbawa, taga-Kalumpit ka, o kaya taga-Sumandig, gusto mong umatin dun pa sa Kalumpit, medyo impractical yon. Kasi ang Diyos may paggalang sa mga boundaries na iniligay niya eh. Kung saan ka naroon, mas malapit dun ka. Pero
kung ikaw ay matagal na doon sa church na yon, talagang may commitment ka doon, dahil lumipat ka lang pero nandun na yung commitment mo, wala naman tayo nakikitang problema doon. Na po? Pero kung ikaw, halimbawa, ay naging gawi mo, lumipat-lipat ng ibang iglesia, hindi yun mainam. Kailangan merong isang local church, yun yung point doon. Kung saan, doon mo i-exercise yung obedience and submission na yun mismo ay galing sa Panginoon. Obedience and submission. Maraming mga tao, gusto nila makausap ang Diyos, gusto nila marinig ang tinig ng Diyos, gusto nilang malaman ang kalooban ng Diyos. Hayag na rito eh. Obedience and submission. Kanino? Saan? Leader. Sa church. Kasi itinalaga sila ng Diyos. Isa yan sa kalooban ng Diyos. Isa pa, sa kanilang pagsunod na merong pagpapasakop bilang agapay sa kagalakan ng kanilang paglilingkod. Ang sabi doon, na po, alang-alang sa inyong mga kaluluwa bilang mga mananagot. Huwag gampanan nila, hayaang gampanan nila ito ng may kagalakan. No po, alam niyo po, ang bawat membro na naroon po yung kanilang obedience and submission, first of all sa Panginoon, and then in application sa church, yung kanilang pagsunod na yon ay kagalakan din ng pastor, at kayo rin, kagalakan nyo rin yon. Habang tayo ay sumusunod sa Panginoon, nandun po yung joy. Ang tunay na kagalakan ng mananampalataya, sundin ang kalooban ng Diyos doon po sa konteksto ng local church. Yun po ang mainam doon. So, napakahalaga niyan. So, sikaping lumago sa pananampalataya. Binigyan tayo ng Diyos na kakayanan, umunawa ng kanyang mga salita, mag-aral ng kanyang mga salita, magbasa, mag-join sa fellowship, gaya nito, makaintindi, sa tulong ng Banal na Espiritu, pero ang paglago mula sa Panginoon. Pero kailangan naroon po sa puso't isip natin yung kagustuhan na lumago sa pananampalataya. Paano lalago sa pananampalataya? Isa po ay pakikinig ng kanyang mga aral. Isa yan. Yan ay mga kaparaanan. Pero tandaan nyo, ang gumagawa ng paglago ng pananampalataya ang Panginoon lang. Okay po? Halimbawa, kayo dito, marami, higit pa kayo sa 50, tayo. Lahat kayo nakikinig, pero hindi lahat sabay-sabay lalago. Meron talagang lalago, nakakalungkot man madinig, merong hindi. Nakakalungkot yung madinig. Pero yung paglago, galing yun sa Panginoon. Minsan, bakit hindi lumago yung isa, may factor din kasi minsan yung kondisyon ng puso, ng isip, walang focus. Diba? Ang focus lang ay sleep. Halimbawa lang yun. Makasabihin, kita naman ni Pastor yun. Walang sleeping ngayon. Wala. Umuwi na yung nag-sleeping. Baka tinuloy sa bahay. Okay. So, ganito yan. Kailangan ng mananampalataya ay meron pong pagsisikap sa paglago sa kanyang pananampalataya. Lumakad ng masunurin sa aral ni Jesus. Ayan po ang mga talata. Paunlarin at panatilihin ang pagkakaisa, unity in the faith, unity in the spirit. Now, sige nga, tanong nyo kayo, bigay ko muna sa inyo yung tanong. Paano natin papanatilihin yung pagkakaisa? Paano? Paano yung pagkakaisa na yon? Saan tayo dapat magkaisa? Saan? Saan tayo dapat magkaisa? Sa espiritu? Sa pananampalataya? Sa truth? Kala ko sa fruit. Ano, saan pa? Sige, lapit na. Medyo tukuyin nyo. Matama naman sinasabi nyo. Sinabi kasi ng Biblia yun. Pero meron pang mahalaga. Saan tayo dapat mag-aisa? Yes, Nay? Pagmamahal sa kapwa. Pwede. Meron pa. Merong napakahalaga eh. Opo, yung faith, doctrine, truth, magkakasama yan. Okay, magkaisa tayo sa doctrine, no? Faith, yun po yung truth eh. Tama yung kanina. So, ganito yan. Kailangan natin pala mag-aral. Ngayon, ganito. Kung yung isang naturingang Kristiyano, hindi nag-aaral ng salita ng Diyos para lumago ang kanyang obedience and submission
paano siya magkakaroon ng kaisahan sa pananampalataya? Hindi. Malayo yung kanyang direksyon kasi hindi siya natututo. So habang nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, lalo tayo nagkakaroon ng kaisahan. Mga kapatid, ang unity natin, first of all, ay sa truth, tama, katotohanan yon. Doctrine, teaching. Teaching. Kaya kailangan natin mag-aaral. Okay po? So, yung tinanggap natin katotohanan, yung truth, doon nakaangkla yung faith natin sa katotohanan na yon. Na po? Nandun yung ating pananampalataya. Okay, so, and then, ipanalangin yung pastor, yung mga leader. May mga naturingang mananampalataya, nag-aabang lang sa mangyayari sa pastor. Halimbawa, ang pastor nagkamali, sinasabi ko na yun. Yan, pastor yan. Dayan. Kaya yung mga puso, pero minsan, pinahintulot din yun ng Diyos eh. Para kiskisin ang kiskisin yung buhay natin. Mga papildiliha talaga, kailangan yun. Kiskisin tayo ng kiskisin. Nakasabi ko na sa inyo eh, tatawa na naman kayo eh. Lahat na mga libag-libag natin, no? Pagka makasalanan natin, babantayan na mga iyan. Nilagay din sila ng pahintulot ng providence ng Panginoon. Hindi ko masabi kagad direct ang Kristiyano eh. Kasi ang Kristiyano, walang ganong klaseng ugali eh. Merong grace yun eh. Pero yung mapagbantay sa ugali ng lalo sa ano, delikado yun eh. Tandaan nyo, ang mga gawain niya ng mga tares, yung mga damo, mga dawag. Nakita yun ng mga disciples niya. Panginoon, sino po ang may gawa nito? Di ba, ang tinanim nyo lang ay mga trigo? Bakit may mga damo? Ang sabi ng Panginoon, gawa ng kaawayan. Bunutin na natin, wag. Hayaan nating dumating yung paghahatol. Na po, hayaan natin hanggang paghahatol para hindi maapektuhan ng iba. Kasabay na mga tunay na mga trigo, nasa loob ng church, dawag meron. Yung mga damo, tumutusok yun. Kaya hindi ko masasabing anak ng Diyos yun eh. Pero kailangan sila, kasi pampalago sila eh. Kaya huwag nyo silang kapuotan kasi kilos din ng pinahintulot yun ng providence ng Panginoon. Pero bantayan nyo yung karakter nyo. Kung kayo ay nakabantay lang sa buhay ng tao, sa halip na nakatingin kayo, nakapokus kay Christ, delikado yan. Kasi kayo rin, mangyayari yun, mahirap. So, imbis na ipanalangin, ay ganun ang nangyayari. Okay, ipamalas ang pag-ibig at katapatan. Alang-alang po yun sa ebanghelyo ng Panginoon, syempre. Ayan ang mga talata. Kilalanin ang kanilang mga natatanging karakter at desisyon. Nawa, kilalanin, mga natatanging karakter. Hindi po yung mga kapangitan ng karakter. Eh kasi kung ganon, ano pagkakaiba natin sa mundo? Eh pagka tinignan nyo yung karakter ko, eh punong-puno ako ng kapintasan. Tingnan natin yung karakter na alam natin galing sa harapan ng Diyos. Galing sa biyaya ng Diyos. Yun yung maganda doon. Ano pa? Na po? Maglingkod kasama sila. Sa iglesia, iba't iba po ang mga linya ng mga paglilingkod. Hindi lahat ay kita ho sa eksena. Merong behind the scene sa kanilang pagsaserve. Kailangan nilang gampanan ang katapatan yon sa harapan ng Diyos bilang po pagganap sa kanila sa tawag ng Panginoon. Ano man ang kanilang tungkulin. Napakahalaga nun. Alam niyo po yung simpleng ikaw ay nasa kusina, napakahalagang bagay nun. Na behind the scene sila, pero wala tayong kakainin mamaya kung wala sila dyan. Napakahalaga nun. No po, kahit sino sa atin, bahagi ng ating katawan sa iglesia, mahalaga sila. Pag wala sila, hahanapin mo sila. Kasi kasama sila eh. Di pwede silang mawala. At ang tumawag sa kanila ay ang Panginoon. Pero ito po yung maganda. Isa sa purpose ng Panginoon sa pagtawag sa atin ay magkakasama tayong maglilingkod sa Panginoon sa anumang linya na kayo ay tinawag ng Diyos. Yun po yung maganda doon. Kaya kung meron kayo munting ministry, yun po ipagyamanin nyo at alagaan. Kasi doon ay napagkatiwalaan kayo. Sabi po ng Biblia, ang napapagkatiwalaan sa maliit na bagay ay mapapagkatiwalaan sa malaking bagay. Diba?
At yung malaking bagay na tinutukoy doon, kaharian ng Diyos. Makakasama sa kanyang kaharian. Now, ang buhay Kristiyano, mga kapatid, ay nandoon din po sa buhay paglilingkod. Okay, ang punto, ang mga positibong pakikitungo sa bawat isa ay naghahatid ng kagalakan sa kanilang ministeryo. Ang mga kabaligtaran nito ay pighati ang dulot at hindi ito makabubuti. Kanino? Halimbawa, yung isang miyembro, ito, isang miyembro nito, ayaw niyang sumunod, ayaw niyang mag-submit. Ang sabi doon, magdudulot ito ng kapighatian. Kanino? Kanino? Babasahin ko yung talata, ah. Tignan ninyo kung kanino yung kapighatian. No, ang sabi diyan, hayaang gampanan nila ito ng may kagalakan at hindi ng may hapis, sapagkat kung ganito ay hindi ito magiging kapakipakinabang kanino? Sa inyo, hindi sa pastor. Ibig sabihin yung consequence, ang mag-aani, ang member, ayaw sumunod, nasa kanila consequence nun. Yung ganun yung katindi. No po? So, ang trabaho ng pastor, mga kapatid, para maging klaro, bantayan yung kaluluwa. Na pag sila po'y medyo naliligaw, itatama sila, iayos, kapatid, kamusta ka na? Yun ang trabaho ng pastor. Yung kaluluwa natin. Ngayon, dito natin makikita gaano kapalad ang mga tao na iniligtas ng Diyos, inilagay sa iglesia para sila ingatan. Hindi ba? Di ba? Gaano sila kapalad? Ialintulad natin ito sa isang kawan. Nag-aalaga kayo ng mga hayop. Yung hayop na yon, wala siyang, bagamat yung hayop na yon, ano yung hayop, wala siyang kamalayan kung saan siya pupunta kung naliligaw siya. Pero ikaw na may-ari, may malasakit ka sa kanya. Ayaw mo siya naliligaw. Tapos alam mo kung yung karakter nitong particular na hayop na ito, kung yan ay kambing, yan ay bibi, yan ay manok, no? Kung ano man ang inaalagaan mo, ito medyo may kakulitan to eh. Kailangan bantayan ko to lagi eh. Ayan, may ganun eh. Makulit to, itong isang ito eh, makulit. Ganun na ganun po sa loob ng iglesia, may makulit. Makulit to eh. Kung saan napupunta to eh. Ganun yun. Pero, kung hindi matututo, may consequence yun. Okay? So, hanapin ang kanilang pagpapayo at direksyon. Mag-seek ng counsel. Na po? Tanggapin ang kanilang saway ng may pasasalamat. Yan po yung Kawikaan 9:8. Yung mga matatalino ay tumatanggap ng mga saway ng pastor. Hebrews 12:5-11. Ang minamahal ng Diyos ay sinasaway. So kailangan po talaga yung pagsaway. No, hindi tama yan. Mali yan. Pagsaway. Isa po sa blessing sa atin ng Panginoon, makarinig kagad tayo ng pagsasaway, pagpapaalala. Blessing na napakalaki nun para sa atin. Kasi lahat tayo kailangan natin yun. Na tayo ay paalalahanan, tayo ay pagsabihan, tayo ay bigyan ng instruksyon na kailangan natin. Hindi lamang yan, according sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 12 to 13. Subalit, hinihiling namin sa inyo, mga kapatid, na inyong igalang ang mga nagpapagal sa inyo at mamuno sa inyo at namumuno sa inyo sa Panginoon na nagtuturo sa inyo ng lubos ninyo at lubos ninyo silang igalang na may pag-ibig dahil sa kanilang gawain. Magkaroon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Okay, dalawang bagay uli. Una, igalang. Recognize po at respect it, appreciate yung kanilang authority, yung kanilang posisyon bilang pastor. Kilalanin ng taimtim at palagay ang loob na may pagre-respeto. Okay, yan po ay galing po sa salita ng Diyos. Na po, galing yan sa sulat ng mga apostol. Pagpapahalaga sa kanila, may pagtanaw na waring utang na loob ang kanilang kahalagahan sa atin, yung pagpapahalaga sa inyo o sa bawat isa. So, sila po ay itinalaga ng Diyos para maingatan ang buong
iglesia. Kilalanin, recognize sila. So, hindi kahit kailanman ang pastor ay magde-demand mula sa inyo. Wala. No po. Kasi sa aming pag-aaral din po ng pastoral theology namin, isa po sa pinakaiingatan ng pastor, yung tinatawag na overbearing leadership. Ang tawag doon, mga kapatid, alam dapat namin yung aming tawag dito, boundary kung hanggang saan lang kami dapat. So, walang anumang hinihiling na material, wala. Kundi mismo, makita nyo na yung pagtuturo na yon ay bahagi ng pangangasiwa sa buhay nyo ng Panginoon. Yun po yung dapat. Kilalanin ng taimtim. Okay, pagpapahalaga sa kanila. May pagtanaw, yan nga po, na parang utang na loob. Wari, bagamat hindi. Pero tignan ninyo mga kapatid, bilang gratitude natin sa harapan ng Panginoon, buhay natin ay patuloy na pagmalasakitan. Walang katumbas yon. Walang katumbas. Dahil sa pagpapahalaga kay Jesus at kanyang mga aral. Ano ba tinuturo sa atin? Aral ng Panginoon. Yun ang pahalagaan natin. Alam nyo, napakarami sa buhay, iglesia. Kahit tinuturuan mo, pumipiglas, ayaw. Ayaw makinig. Ayaw makinig ng payo. Ayaw sumunod. Marami. Sa 20 years na pagpapastor, marami kaming nakitang ganun. Kapag ka hindi nila nagustuhan yung pangangaral mo, di naaatin yun. Kung ano mang nasa isip nila, mahirap ipaliwanag. Maraming mga lumipas na ganun. Pero ang balik dun kasi sa kanila din, di sila matututo. Minsan inaadya rin ng Panginoon, pinapahintulot ng Diyos, mahayag yung kanila mga puso sa ganun pangyayari. Diba, akala nila yung pastor ay against sa kanila. Hindi. Ang pastor is against sin. Diba? So, pero kalaban natin lahat yung kampi tayo, magkakampi tayo. Ang battle natin at ang enemy natin is sin. Okay. Ikalawa, lubos na paggalang at pag-ibig. Esteem them very highly. Sabi rito, very highly. Talagang mataas ang paggalang. Alam niyo po, isa sa... ayaw ko talaga noon ng pagpapastor. Aminado ako una. Napakataas ng office ng pastor. Ayaw ko. Sabi ko, Lord, gusto ko lang Bible study leader lang. Maglilid lang ng Bible study. Yun lang po ako. Yun, totoo yun. Kasi pag tinignan ko yung pastor at tumingin ako sa sarili ko, di ako papasa, Lord. Wala ako. Yun talaga, hindi pumasok sa isip ko na magpapastor ako. Kasi hindi ako qualified. Yun ang sinasabi ko sa sarili ko. At kahit ngayon, sabi ko, hindi po pwede. Ano, biyaya lang ng Diyos. Yun lang yung nakikita ko lang. Yun lang, walang iba. Okay, so dito natin makikita, ang Diyos talaga ang siyang tumatawag na po, sa tungkuling ito. Kaya, hindi po ito tawag ng tao, tawag ng sarili, tawag ito ng Diyos eh. Alam niyo po, ang pagkakaiba ng pagpapastor doon sa inyong mga kurso na kinuha, inambisyon niyo yan eh. Pag mag-aaral ako, gusto kong maging engineer someday. Gusto kong maging doktor someday. Pinurso mo, naguha mo. Pero ang pagpapastor, hindi ganon. Meron pong, ang dami kayang gustong-gustong maging pastor. Diba? Nag-aral sa Bible School. Nakasabayan namin nag-aral sa Bible School. No? Yun po ay mga, ano na, a lawyer na sila. Sabi nila, gusto nilang matuto kung paano yung pastor, ano. Nag-drop. Hindi namin kaya pala. Iba talaga calling namin. Ayaw, hindi tumagal. Eh, hindi usapin ng pagbasa dahil pagbasa lang, ang dami nilang binabasa. Pero hindi nila kaya yung theology. Ang dami. Merong isa, ano siya, gumagawa siya, maintenance siya sa church. Sumabay sa pag-aaral yun. Habang nag-aaral siya, ang ganda ng mga papers niya na pinapasa, mga term papers, report, ang ganda. Nag-apply ng pagpapastor doon sa church nila. Sabi nung pastor, sige, mag-preach ka. Nag-preach.
Hindi nakakibo yung buong iglesia. Pero sabi nung iba, Pastor, wag niyo muna siya pag-preachin. Wala yata siyang gift. Di, bigyan pa natin ng pagkakataon. Preach uli siya. Sabi uli nung church, Pastor, please naman, wag na. Kinausap niya, kapatid, hindi talaga gusto ng church kasi talagang yung direction at wala talaga eh. Nag-resign siya doon. Lipat siya sa ibang ano, gawain. Nag-apply talaga siya kasi maganda naman ng ano niya. Nakagraduate nga siya actually eh. Pero hindi ko siya kasabayan. Nauna yata kami ng konti. Nakagraduate siya. Tapos pinag-preach siya, hindi rin nagustuhan ng church. Nakatatlong church siya. Para lang makapagpastor, hindi rin eh. Mahusay gumawa ng mga term papers, mahusay gumawa ng reports, wala rin. Hindi, hindi kasi ito pagalingan eh. Tawag lang talaga yun ng Panginoon. So, marami kami nakasabayan. Pero pag tinawag talaga ng Diyos, iba yun eh. Okay, so, dito, sabi rin, nag-uumapaw sa kataimtiman ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pag-ibig, pagbibigay ng ating sarili, agape love. Yung panahon, sige pastor, pwede ho ako dyan. Naalala ko sa isang gawain ganito. Yung isang miyembro nila, namatay yung asawa. Yung pastor, hindi alam nung pastor ang ginawa ng mga miyembro ganito. Naghati na agad sila. Yung iba pumunta na dun sa hospital, yung iba pumunta na dun sa bahay ng pastor, kinalinga yung mga anak. Kasi syempre, yung asawa pupunta dun sa hospital. Nagulat yung pastor kasi hindi pa siya nagko-command, nandun na yung mga kapatiran. Sobrang tuwa niya. Diba? Sobrang tuwa. Kasi biruin mo, merong initiative yung mga kapatiran, nalaman nila, alam na rin ng pastor, pero yung mga kapatiran nung nalaman, humakbang sila ng tamang gawain. Yun ang makikita mo, may initiative. Kasi alam nila yung mga miyembro nila at kapatiran kung anong kalagayan. Eh, teka, may mga anak pang tatlo yun ha. Sino magbabantay dun? Asan ba si Brad ganito? Ah, sa hospital. Sige, dun kami sa iba sa hospital, yung iba dun kami sa bahay para maasikaso. Tapos kung ano yung kailangan. Eh dito, nakalibing na, hindi pa alam. Ha? Nalibing na? O kaya namatay? Sasabihin eh, kailan ba libing? Alah! Ni hindi man lang sumipot. Tapos sasabihin mo, miyembro ka. Di papasa. Di papasa. Maraming mga naging miyembro, walang kamala-malasakit. Nailibing na't lahat, ni hindi man lang nangumusta. Huwag ganun. Pananagutan nyo sa harapan ng Diyos kung kayo ilibing, sige. Di nyo na alam. Kung kayo dinalaw. Pero mga kapatid, isang napakalaking kalakasan sa mga kapatid na dumadaan sa ganong klaseng kalagayan, yung kapatiran nariyan. Sabi nga ng mga namatayan eh, nabunot yung kanilang tinik na namatayan sila dahil yung comfort ng salita ng Diyos ng kapatiran bilang pamilya, nakita niya. Yun po yung mahalaga doon. Ang ating iglesia, mga kapatid, ang nagtayo nun ay ang Diyos. Hindi ang pastor. Hindi. Gawin nyo ng maayos ang inyong tungkulin bilang mga mananampalataya sa harapan ng Diyos. Kasi pag nabigyan siya ng kaluguran, kagalakan nating lahat yon. Tandaan nyo, laging merong echo pabalik yon sa atin mula sa ginawa natin dito, pagtayo natin sa harapan ng Diyos. Regardless kung gaano ka kabisi. Minsan ang sinasabi mo, busy kasi ako eh. Eh kailan mo pagagampanan yung tungkulin mo? Di ba? Yun po yung napakahalaga. Buong iglesia, tumitibay, kasi pag nandyan sila, nag-aaral ng salita ng Diyos, nakikita nila yung halaga niyan, yun po yung mahalaga. Ang dahilan, dahil sa kanilang gawain, yung mga pastor, na po, dahil sa kanilang tungkulin na iniatang sa kanila ng Panginoon, kaya sila pinapahalagan. Hindi lamang sa kanilang mga sinasabi o tinuturo, hindi sa kanilang katayuan sa lipunan o kanilang mga naabot sa pag-aaral, kundi sa ministeryo, gawain, kung saan sila'y tinawag ni Kristo. Halimbawa, pagtuturo, pangangaral, pamamahala, pagpapayo. Marami pa. No po? Marami pa.
Yan po yung mahalaga. Meron pong mga pastor sa iba't ibang iglesia, itinuturo nila na yung tithes and offering, dalawa, di ba? May tithes and offering. Yung tithes sa Panginoon, yung offering sa kanila. Di, totoo, meron mga ganun pastor. Tapos ganito po, ang lalagyan doon sa kanila, kung yung basket ay tithes, yung offering po ay planggana, yung batsa, para kitang-kita. Ah, kita nyo, ilang buwan lang, yung pastor, naka-expect, mahal na mga kasasakyan ng mga ano. Grabe! Nakakapanginig na laman yon. Pero na ituturo nila yon. No po? So, hindi yon ang sinasabi ng Biblia dahil against yon sa scripture. Hindi tayo naglilingkod dahil meron tayong anumang motibo na nakapalo. Hindi ganun yon. Ang paglilingkod natin purely sa gospel lang ng Panginoon for the sake of our soul. Tumibay tayo sa pananampalataya. Lahat tayo. Yung iba, mga kapatid, gaya halimbawa, pag sinabi pong Bible Bap, bibigyan ko yan ng halimbawa, Bible Bap. Kung bakit sila Bible Bap, ang mga pastor dyan, authoritarian. Kailangan obey the pastor dyan. At dyan applied yung don't touch the anointed one. Pero hindi po pwede yan sa atin na ang confession of faith natin, scripture una. Pag nakataas ang scripture, hindi pwedeng mangyari yon. Pero maraming mga pastor, authoritarian. No po? Yung sariling mga batas ang pinasusunod. Pero hindi ganun. So, pagka maayos ang takbo ng iglesia na nakasentro sa ebanghelyo, no po, Bible-based, si Christ yung sentro, ang magiging resulta dyan, buong iglesia, no, mapayapa, nandun yung mga fellowship na close, nandun po yung loving each other, nandun po yung maayos na pagsasama-sama biglang magkakapatid. So ang hamon dito, ang bawat membro ng iglesia ay inaasahan ang kanilang positibong pakikitungo at responsibilidad sa tagapagbantay ng kanilang kaluluwa, pastor, at tagapagturo. Tulungan tayo ng Diyos sa paglalapat ng lahat ng ito sa ating biblikal na buhay, iglesia, para sa katatagan ng bawat isa at kaluwalhatian ng Diyos. Ayan po ang hamon sa atin. Mahalagang mahalaga po, hindi lang sa pastor, sa bawat isa, yung presensya ng bawat isa. May pagtitipon tayo. Merong Sunday worship. May iba pang fellowship tayo, like prayer meeting. May mga meeting pa tayo. Pag wala ang isa sa inyo, magpasabi lang. May GC. Pwedeng-pwede, pastor, wala po ako. Alam ng lahat ng mga kapatiran, nagsabi kayo. Kung hindi ko man yung nakita, at least may nakakita doon dahil marami tayong tumitingin doon. Pero ang nakakalungkot ito, kahit konting minsan pasabi, wala. Nasaan kaya si ganito? Huwag ganon. Pananagutan nyo yun sa harapan ng Diyos. Simpleng-simple yun. Huwag kayong mahiya. Maglagay kayo ron ng inyong dahilan. Pastor, kaya mga kapatiran, sa lahat po, masama pakiramdam ko, hindi ko kaya. Wala po ako this Sunday. O kaya, masama po ang pakiramdam ng pusa namin. Hindi ko kaya, pastor. Okay. At least alam natin. Nasaan si ganito? Sumama pakiramdam ng pusa. Yun talaga eh. Kesa naman walang dahilan na sinabi. Hahanapin mo. Asan si ganito? Di ba? Wala. Walang pasabi. Sige, simpleng house rules. Yung anak mo, huwag magpaalam sa'yo. Kung saan pupunta. Di ka kaya, matuwa ka kaya? Sabi mo, ang bait mo anak. Gabi na, wala ka pa. Di ba? House rules yun. Sa iglesia, lalo tinuturuan tayo. Simple lang yun. So sana ay nakita natin yung halaga nito dahil yon ay gawin natin sa harapan ng Diyos. Now any question? Clarification para makakain na tayo. Wala naman kasi oras na. Sige, manalangin na tayo. Ama, maraming salamat sa oras na ito. Lalo niyong pinagyayaman, Panginoon, ang aming sarili kung paano kami mabuhay na nakapaloob sa isang iglesia. Salamat po ng marami sa oras na ito. Samahan kami, Ama, at patuloy na patnubayan.
gayon din Panginoon sa masayang tanghalian namin sama-sama at mamaya rin para sa aming Thanksgiving service this afternoon. Thank you so much, Father. All these things, Father, we pray and ask in the Lord, in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Okay, get ready mga kapatid para sa ating lunch together. Siguro po yung